So, nasa loob yan. Nasa loob ng boxes na yan, yung bubuhay nyo. Okay? Unahan lang kung sino mahuhuli ng winner. Okay. 1, 2, 3, go! Buti hindi ako sumali. Dami naman. Hilig yung mga puti niyan. Maingay. Ay, huwag ko kukunin yung akin! Diyos, ang mukha. Kulang yung pieces! Mga nandun sa ano. Kulang yung pieces! Oh my God, kaya naman pala eh. Bakit galit yung ka? Santa, naka-islay eh. Ito yung ano eh. Oh my God, gusto ko naman mag-enjoy sa day. Pare-parehong cut lang yan. Walang iba-ibang cut. Yung cut mong isa, yun. Hoy, no cheating, no cheating! Uy! Bakit nasa iyo yung moon ko? Dapat nakaganon pa rin lang. Seryoso po ano ngayon. Doon ka, isang kalahati doon. Dito ka sa No kalahati. cheating daw sabi lang. No coaching. Kasi ano yung... Hindi ka kasi... Tahimik. Wala na, meron ng mananalo. Ay, Wala na. feeling ko si Alex na. Parang numbers lang yan. Accountant ko. Chinek mo may box mo, nakuha mo ba lahat ng laman? Kaya hindi mo nakuha lahat. Tama yan. Ay, Bakit parang kulang yung ano akin? mga nagkakahalo-halo na kayong dalawa. Ang lagay. Ang dami na niya, oh. Nagkakahalo-halo na yata. Yun mo kaya, magwawagi. Okay, 1 hour and 20 seconds na. Bakit parang may munko yung nasan yung kulang yung mukha? Hindi po pwedeng kulang yan. Nasa box nyo. Bakit yung naiwan doon sa box ko? Hindi ko talaga ma-figure yung mukha ni Salsa. Yun. Okay. May nanalo na! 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 Ilagay mo na yan! Nanalo na! May nanalo na! Kulang yung sa akin. Ayan o. Ang galing, Kuya Alex. Nagwagi. Galing. Premyo mo, bubuuin mo yung dalawa. Okay. Depende sa mapupulot mo. Kahit ito, hindi nga lang kalaki. Ano, Sabi mo mag-in na gusto ah. wala akong pariya. Lima. Bubol to. Number 2, si Super Mario. Wala yun, Bokya. Ibig sabihin, Bokya. So, meron bang mahaba? Oh, nanay ko. It's my day! It's my day! It's my day. Kasi pinititigan ko siya kung ano doon. Hello, First birthday. Sakit naman nun. Kinain mo yung pakwan para wala yung angang eh. Happy birthday! Happy Panglima. Bunso. Ako? Yes.
Swerte ba? Nasa... Ako pala. Grocery. Tita Susan! Tita Susan! Oh, inay, galingan mo. Dapat pera din yan. Ay, Wala. Kainin po yan. Wala. Next. Ate Pe. Kaya dito. Punta ka doon. Oh, next. Abengski. Okay. Galing ah. Ako na pala yung next. Dito ako po ako naman. Next na lang yung Safe. Safe. Alarawa. Extra revision kailangan dito. unti-unti ka. Last ng pre ah. Hindi ko na dito. Ay, may mistake. Ano yung mistake? Pambati Gwen. Kaya Noel. May mistake dyan, di ba? Ang dami sili wala. Sabi ko lubog na nga pa. Lima lang yun. Ang gamer, tingnan natin kung sinong siya. Alexander Babaligtad. Dami mong alam. Ay, madaya ka. Alam mo yan eh. Ikaw na ganyan eh. Ikaw lang. Ay. Ikaw na. Mo eh. Daya. Chili. Wala. Chef. Naku! Wala lang. Ganyan. Ganyan pa. Balik. Ready? Ako na balik ice cream. Okay, 1, 2, 3, go. Pero, dalawang tatong ice cream. Konti lang. Dapat tumigil kayo nun eh. Balik tayo. Yun! Long, go. Ayun. Isa lang. Dalawa agad ah! Malakas. Malakas, inahan mo lang. Talaga ano? Walang kantuahan. Uy! Sana lang, sana lang! Ay, nagaya! Ay, nagaya! Oh, this. Hindi na mo Last ball. Ay! Ayos. Ay, nanalo din. Wala. Nanalo na ako ng jowa. Nanalo pa sa ring. Price mo. Let's see.